Nakakaiyak, nakakakilig, nakakatawa, nakaka-inlove, Dear M.O.R. Siyempre, kasama nyo nga po kami, DJ PDJ Popoy, that's my Goa Popoy, na medyo naglalag kanina. Ayan, pero nandito lang naman ako, huwag kayong mag-alala, ha? Huwag kayong mag-alala. I'm just here. Yung iba lang naman dyan yung nawawala eh. Hi! Pagkang kumeme ha, I don't wanna even talk about that traumatic experience. Kasama niyo rin po, ay napakalala ka na ba? Kasama niyo rin po ang gorgeous yes. Today. Pasensya na, inuna ang chika. Pero po, ang dami-dami na nagko-comment dito. Kanina may nakita ako nag-share ng mga ano nila. Ang tawag dito, nag-share ng mga playlist. Oo, mga ang hilig nilang iparinig whatsoever. Pero bago ang lahat po, Popoy, may magbabayad ng utang muna ako. Babatiin ko muna na belated happy birthday bells si Lord Sharpay. Na pagtingin ko sa comment section yun, ang ganda nakita ko yung galit niya. Na birthday niya kahapon, yes. Oo. Kaya belated happy birthday sa'yo, Lord Sharpay. Siguro naman happy ka kahapon, whether andyan ako o wala. Pero happy birthday, mag-birthday ka hanggat gusto mo dai, ha? Okay. Likin na, batiin na natin ang banggang bagay, mga kamarkada nating ever-present, syempre, special mention, yung mga atat, yung mga kauna-unahan. O, eto na po ang pa-reward ninyo. Bagong mga pangalan. Sa YouTube channel natin, hello sa mga nasa YouTube, hello sa mga nasa, ang tawag dito? Ano yung app? Saan? Ano yung logo? Yung color orange. Ang ano ba? Yung app. Anong app? Alto app. Nasa Alto app? Oo, hello sa mga nasa Alto app. Nakikita mo yung logo? Wala naman kami nakikita pa dito. Yung logo na nakikita mo na sa dulo ng dila mo, ganun. Nakikita mo sa dulo ng dila mo. Okay. Hello sa mga nasa Alto app. Ayan. Sa YouTube channel natin, si Gi Sinoloan ang kauna-unahang nag-comment. Sa M.O.R. natin, Facebook page, si Jason Ockel, of course. Sa Dear M.O.R., si Lord Sharpay, belated happy birthday sa'yo. Ayan. Okay. At, Popoy, may nakita ako, may nagpadala dito. Oh, syempre, babatiin muna natin yun. Ay, si Sereo pala. Si Sereo nagpadala ng 90 Starless Tariray Bells at pinapabati niya si Mon Malihan, Herbert Olanda, Jerome Aliveros at present ako today. Kahapon kasi absent ako. Guys, hindi ka sasabihin kasama kami ni Sereo. Charot. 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 Anyway, eto na. Ay, Popoy! Sabi ni Renny Boy, sinira ni Renny Boy yung yung playlist ng pagkahaba-haba. Pero basahin natin ang ilan. Eto, My Valentines. Bentang-benta yan. All year round. Wag nga ako. Oo naman. Valentine. Lalo ko pagka ganitong panahon, kasama nga dyan yung, ayan o, Destiny, Endless Love, God Gave Me You. God Gave Me You. Kung para sa you. Ano ikaw na nga. Ano ba yan? Kung para sa'yo o para sa'yo ng parokya ni Edgar? Para sa'yo! Ako'y ikaw na nga. Oh. I love you. Yan, no? Ikaw ang iibigin, Josh. Walang kapalit. Maging sino ka man. Kaya minsan lang. Pagdating ng panahon, Diyos ko, parinig na ganyan at palagay kong mahal kita. Eto, ang parinig song ni Paul Santos. Bababaero ni Randy Santiago. Bihira naman to. Yan na, Miss Castakli. Oh, sige. Okay. Bababaero. Oh, batiin na natin yung mga babaero. Si Marvin tsaka si Paul Santos nandyan na. Si Teresa Balano nandyan na rin. Si Cesar Montana, Laurejas Bernard. Si Len Leng. Si May Ann Tapanan, present na rin. Si BJ Chavez, si Gail Enriquez, Crisalda Micael, at si Arriba Delapeña-Bongo, si Laura Sharpay na dyan, Joan Lunas, present na dito sa atin. Si May Ann Tapanan, ano pa? Si John Ranil, si Ken Bayona, nandyan na. At si Oh, yun pa lang. Okay. Oh, yun pa lang. Oh, at marami pang iba kanina. Siguro umakyat na ng umakyat. Pero dito nga sa YouTube naman, sina Gisi Niloan, J. Marceliana, J. Maribel Beltran. Siyempre, kung nandyan si J, nandyan si Joy Salvami. Ayan, sabi niya, bet ko yung hashtag ngayon. Hashtag Dear M.O.R. Kamahal-mahal. Diba, bet mo yun? Kamahal-mahal naman yan. Oh, kamahal-mahal naman eh. Kamahal-mahal. Hindi, mas nasanay na ako ng ganun kasi Bea eh. Naging rant ko na siya nito mga nakaraang buwan. Na parang, magkano po to, ate? Mahal-mahal naman yun. Magkano naman presyo ng sibuyas na ngayon? Parang mababa naman na, diba? Yung presyo ng sibuyas. Kamahal-mahal. Yung fairness, mababa na. Bumaba na. Ang very, light. At balita ko, yeah. Bawang. Bawang naman yung bawang. Kaya nga. Ayan, pero hashtag Dear M.O.R. Kamahal-mahal. Sana hanggang sa huli, kamahal-mahal. Ayan, kamahal-mahal. We're talking about the emotion. Oo, kasi marami na mga sumulat sa ating Bea eh. Yung may paganyan-ganyan, hashtag Dear M.O.R. Kamahal-mahal. Pero sa sunod, di ba, nag-away na kilala ng lalo yung tao, kakapal-kapal. Diba? Ganun na. Kakapal-kapal naman nito. Ayaw pang umalis sa buhay ko. Ayaw ring lumaya sa bahay ko. Yan yung mga ganyang kakapal-kapal. Yung dating kamahal-mahal. Diba? True. Kaya kayo, Joy and Jay, diba, na laging nakatambay dito sa atin. Ako, sana ganun kayo, no? Until the end, kamahal-mahal. Hindi yung kakapal-kapal naman ito. Ayan. Si Gail Enriquez, syempre, praying for Turkey. Ayan. Oo. Nakita mo ba, Bea, yung nasilip ko kasi yung mga videos, no, sa news nangyari sa Turkey and Syria quake. Ayan ha, 7.9, magnitude 7.9 yung nangyari doon. Kaya sana po, sana ay ipagdasal din natin sila, yung mga nasa Turkey at nasa Syria. Grabe, napakalakas pong lindol noon, ano? Ayan. At syempre, nandito rin sina Mary Jane mula sa Kingdom of Saudi Arabia, Jeremy Quiñones, Merbalisa Marquez, Justine Pintor, at yung mga nasa Big 8 San Pablo, kay Ma'am Ems, Vicky, at Juday. Tama ba, Bea? Ang Big 8 ay isang grocery, no? Oh, ganun ba? Grocery. Bruha. Super 8. Ganun ba? Super 8 ba yun? Super 8 yun. Hindi Big 8. Okay. Baka ito mini grocery. Big lang siya. Baka big. Big yung pangalan. Pero hindi pa siya super. Hindi pa. Baka, baka ibang ano yan. Baka kapamilya or something. Ayan. Baka ganun. Kasi nga, yung pure gold nga, di ba? Nagkaroon ng junior. Sino ba naman mag-akala? Diba? Ka-junior siya. Roda Larida, Romelo Cambo, kasama sina, yung mga nasa Simtar. Ayan, sina Grace Paharilla, Michael Facturanan, Vet Zipagan. Thank you. Yung mga nasa Cavite naman, Lucia De La Cruz, Chris Huloya, Michael Santos, Chodulo Platon. Alam mo, may nagbigay dito ng ano sa atin, no? Si Abigail Opwer. Merong pa super sticker sa atin. Ayan, thank you, Abigail Opwer. Merong pa 75 super sticker. Thank you. At feeling ko may isa pa. Ayan, si Jane Galiado. Ayan, meron namang pa 5. Ano nga ulit tong denomination na to? €5. €5. Thank you, Jing. Okay. Ako na. Si Gail Enriquez nagpadala ng 45 starless tarilay. Maraming salamat sa suporta, Gail Enriquez. Sana madagdagan pa ang mga katulad mong nandyan sa comment section na walang ilang-iba. Yung iba dyan, nanunood, walang share, walang comment, wala pang pa-stars. Mamili ka. Kailangan mamili kayo doon sa tatlo. Magko-comment kayo, mag-share kayo, o magpapa-stars kayo. Hindi pwedeng noob-noob lang. Ha? Okay, tulungan tayo dito. Yeah. Tapos ito, may magandang sinabi si Apple Gabales. Sabi niya, makikinig muna ako bago mag-start sa mid-shift ng work ko. Bet na bet ko rin ngayon ang songs ni David Pomeranz. Totoo yan. Mabenta na naman ang mga David Pomeranz songs ngayon. David, ano ba ang pinaka-ano ni David? That I was born for you. Ay, gusto gamit na gamit. Yan, yung mga ganun. The sweetness and the stars. At alam mo ba, Popoy, dahil sa sobrang hilig natin mga Pinoy na alam mo yung mag-dedicate ng mga kanta at magkaroon ng theme song, etong si Paring David Pomeranz, di ba ilang beses makabalik dito at ano? Oo, palos dito ng atomira yan. Lalo na, di ba, ang dami ko nang nagko-concert kapag kapapalapit na ang Valentine's. Yung mga artists na talagang ang forte nila ay love songs. Ay nako, maglilitawan na yan. Any Monument Now. Oo. Wedding song yung pa, Got to Believe in Magic. Ayan, kaya David Pomeranz din pala yan. Oy, naku, ang naalala ko dyan, si Claudine Barreto at Rico Yan. Rico Yan, di ba? Tama, si Rico Yan yung partner niya. Si Rico Yan. O yan, kita mo, nabuhayan ng loob ito mga to. Si Mary France, sabi niya, Got to Believe in Magic. Si Renny Boy, King and Queen of Hearts. Di ba? We're the King and Queen of Hearts. Laksa! Mga panligaw ko yan nun, Bea. Sa totoo lang, no? Yung mga kantang yan, nakakapilig. Ano niya? Ang tawag dito, hindi ko lang alam kung uso pa ngayon. May JS prom pa ba sa mga kabataan ngayon? Kasi yung mga kantang yan, Diyos ko, butog na sa JS prom yan. Pagka tumutugtog na yan, tumatayo na ako nun. Eh. Pero kapag ka nag-ano na, yung dance music na, yun naman ang oras ng upo ko nun. Kasi hindi... Ayokong umindak-indak nun eh. Baka mapawisan ko yung hiniram kong coat and tie nun sa bayaw ko eh. Kakahiya. Pa ng ano, baktulilitin mo ha. Sabi ni, ano, sabi dito niya, si Teresa, maraming katulad si Teresa kasi ang song daw niya is Through the Years. Yun, sa pa yan. Kay ni Rogers, oh. Yes, etong si Marvin, ha? Si Marvin, yung hilig niyang kanta talaga is yung Laklak. Oo, Laklak. Inom na lang. Kaya po ganyan yung si Marvin. Ano na po natin, ha? Intindihin na po natin. Lakas ito. Tapos nagtatanong nga rin si Marvin, eh, si David Pomeranz daw ba yung, ano, yung magaling mag-magic? Iba yun, si David Copperfield yun. Nung panahon natin yun, Marvin, ikaw naman. Hindi nakilala ng mga bata yung ngayon. David Copperfield. Lang, ha? Kasi parang hindi ko rin kilala sino si David Copperfield. Bea, tumigil ka yan. Hindi ka na ganun kabata. Ay, ano talaga ba? Oh, David Blaine! Hindi, mas later on na lang si David Blaine. Pero alam mo, David Copperfield pa noon. Ibig sabihin ni ano, is si David Blaine, hindi David ka. Ay, napaghahalataan talaga ang edad. I'm so sorry, guys. Ay, kasi yun ang reference ko, di ba? Parang sinabi mo na si Marvin ay malayo sa edad ko at mas magkalapit kayo ng edad. Hindi, ay, Copperfield din nasa isip niyan. Kapal na mukha ni Marvin, David Blaine nga talaga yung ano. Kung ikinabata mo yan, bahala ka. Bahala ka, Marvin. Kayo na lang po nila, Bea, mag-uusap muna. Sige, oras naman na rin natin kasi 19 minutes na makalipas sa launa. Sige, kayo na muna, Kung kinabata mo yan. Ay, may tatanong ako. Itatanong ko lang naman. Eto mga kamarkada, mag-ano nga tayo? Uso pa ba sa inyong mga magjojowa nowadays yung pagkakaroon ng theme song? Kasi back in the day, during my time, oh my God, isa yan sa mga requirements kapag ka meron kang jowa. Isa yan sa mga ano, kailangan, syempre meron kayong date kung kailan kayo nag-jowa. Tapos, ano yung theme song nyo. Seryoso, isa yan, kasama yan sa kwentuhan. Ay, talagang boyfriend ka na. Isa yan sa mga itatanong, kailan naging kayo? Really? Ganyan. Anong theme song nyo? Sunod yan sa anong tawagan ninyo. Pagkatapos ng anong tawagan ninyo, susunod na itatanong, anong theme song nyo? Kaya, para sa mga nakaka-relate dyan, uso na ba ang theme song sa mga jojoka ngayon? Pakicomment nga, ano yung theme song nyo? Sige nga, anong theme song nyo ni Jason, Bea? Anong theme song niya? Bago tayo mag-start, para makita natin kung talagang hashtag Dear M.O.R. kamahal-mahal ka as jowa. Ang naalala ko is Wonderwall and Crazy ni Casey and Jojo. Wow! Sige, sample. Sample naman. I cannot sing it, Popoy. I can sing it inside me na lang. Charot. Ikaw ba? Anong theme song yun ni, ano, ni Mrs. Popoy? Eh, di, wala na. Ako, hindi mo ba tatanungin? Charot. Walang nakakagdahan ang theme song yun ni Mrs. Popoy. Niisip ko nga eh. Ay, wala. Wala ito. Wala. Kasi wala nga kaming ano eh. Wala nga kaming mansari. Wala kaming anniversary. Wala rin kaming theme song. Ew, Popoy. Legit? Beauty and Madness. Yeah. Beauty and the Beast. Oh, fan kasi kami ng Beauty and the Beast eh. Beauty and Madness. Ah. Who will see the beauty in... Oh, ganun yun. Mm, alam mo, ha? Okay, sige. Popoy, nag-enjoy tayo sa kwentuhan natin. 122 na, no? Oo, kaya nga, eh. Wala munang kwento for today. Puro tayo, team song. Okay, yun po ang ating pag-uusapan for today. Hindi, meron tayong hashtag, ano ka ba? Hashtag Dear M.O.R. Kamahal. Mahal. At ang letter sender natin for today ay walang iba kundi si ating Helen. Ayan. Mm. Tingnan natin kung makakarelate tayo ng bongkang-bongkang sa story. Hashtag Dear M.O.R. Kamahal-mahal. Halika na po. Yun. At syempre, nako, samahan nyo na nga po kami. I-share na ng i-share sa Facebook. Ano? At syempre, tumutok na rin ang tumutok yung mga nasa YouTube natin ngayon. Kasama nyo nga po ang inyong mga lingkod. Ako po si DJ P, DJ Popoy. That's my Guapopoy. And of course, Gorgeous Bea, Bea. Uy, thank you so much sa mga nagko-comment ng theme song. Oh, ano ka nostalgic po po. Oh, at suma-shoutout din ako, Bea, doon sa mga may theme song nitong, ay nako, itong sinabi na naman ni Marvin. Bumawi. Oh. Sabi niya, may kakilala po ako, theme song nila, Secret Lovers. That's what we are. Na make you feel. Oh, alam niyo na. Oh, kapag kaya ng theme song, alam na din. Kada, meron akong kilala. Diyos ko, palaging hindi mo tagtap yan. Nakakainig ko na. Dear M.O.R., magandang tanghali sa inyo, Popoy at Bea, at hello na rin sa lahat ng mga taong nakikinig ng Dear M.O.R. Ako nga pala si Helen, 37 years old, at isa akong restaurant owner dito sa Rizal. Sobrang tagal ko nang nakikinig sa Dear M.O.R. Inabutan ko na ang iba't ibang pagbabago ng programa nyo to the point na naiyak talaga ako nung nawala kayo for a time. Buti na lang talaga at nandito pa rin kayo. Kahit anong mangyari, eh kayo pa rin ang background ko tuwing tanghalian. Popoy at Bea, napamessage ako sa inyo kasi gusto ko sanang humingi ng payo sa inyo, pati na rin sa mga nakikinig at nanonood. Matagal na kasi akong walang karelasyon. Siguro ang huling nakarelasyon ko ay noong 2009 pa. Hindi naman sa hindi ako naghahanap ng makakapareha or ng magiging boyfriend, sadyang wala lang akong nakikilalang lalaki. Walang umaabot sa point na pinag-uusapan na namin ang pagiging mag-on. Well, nagbago ang lahat ng ito nang makilala ko si Wendell noong 2021. Nagkakilala kaming dalawa sa restaurant na pagmamay-ari ko. Nakakatawa lang kasi nagre-reklamo sa service namin itong si Wendell. After nga namin mag-usap tungkol sa mga reklamo niya, eh nagulat ako kasi bumalik din siya kinabukasan. Popoy at Bea, masasabi ko na talagang suwabe itong si Wendell. Mabilis niyang napahulog ang loob ko sa kanya. Bilang jowang-jowa na rin ako, eh pumayag na ako. Naging kami ni Wendell, and it was okay for a while. Sinabi kong for a while kasi nagkaroon ng isang revelation na talagang kinagulat ko. Popoy at Bea, may asawa na pala itong si Wendell. Apparently, matagal na rin silang kasal. Sad to say, naging kabit ako nang hindi ko namamalayan. Nagalit talaga ako kay Wendell. Hindi ko siya kinausap o pinansin for a long while. Popoy at Bea, ready na sana akong mag-move on noon from Wendell. Wala sa plano ko ang pagiging kabit. Kaso nga lang, iba pala ang plano ng tadhana sa akin. Nagulat na lang ako isang araw ay lumitaw si Wendell sa bahay ko. Nagmamakaawa. Todo ang iyak. Kesyo sa akin daw niya o sa akin daw siya naging masaya. Na sa akin lang daw niya naramdaman ang totoong pagmamahal. Naawa talaga ako, Popoy at Bea. Kung makikita niyo lang si Wendell noon, madudurog ang puso niyo. Kaya maliman, ay muli kong tinanggap si Wendell sa buhay ko. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. Mga kapamilya, oras na natin. 31 minutes makalipas ang alauna ng hapon. Yan na nga po, ano, ang nakapambilis naman pangyayari, Bea. Nabigla ako ron sa first part, pangalam ko yan. Oo, ano pang sasabihin natin? Go or no go, ate? Ayan, dahil si Helen nga ay na-inlove sa isang Wendell, na after a long time of being single, 'di ba? Kaso merong big reveal. Oh, meron na palang taken na pala itong si Wendell. Popoy, itong kwento ni Helen, isa yan sa mga classic example talaga, yung mga sinasabi natin na kapag ka ikaw e jowang-jowa na at alam mo yung tigang na tigang ka na sa love life, e napaka-vulnerable mo sa lahat ng klase ng tao. Na tipong kung sino siguro yung dumating sa buhay mo, kahit na hindi mo pa naka-quality check ng bonggang-bongga, itatanggapin mo. Pag hindi mo pa nasisipat ang lahat tungkol sa kanya, e jojowain mo na agad. Kasi makita mo lang na, uy, pwede to, e jojowa na talaga. Oh, gusto ko, nagmamahal sa kami, humahawak sa kami, humayakap sa akin. Sige, to go, push tayo niya. Kahit hindi mo pa talaga, alam mo yon, nalalaman ang lahat tungkol sa tao na yon. Ayan, ganyan ang nangyayari. Kaya po, pero Bea, nanligaw, ewan ko ha, doon sa pagkakakwento niya, nanligaw naman itong si Wendell, kumbaga dumaan naman siya sa proseso, pero ano kaya doon sa proseso ng panliligaw yung nalampasan nitong si Helen para hindi niya malaman, na taken na pala itong si Wendell? Yan yung, kunwari, pupuntahan ka lang o kaya magkikita kayo at hindi ka pa dinadala sa bahay nila. Na tipong, on the first few, kasi ganun diba, first couple of weeks, magkikita lang kayo, magde-date lang kayo, bonding-bonding, ganyan-ganyan, usap-usap, kwentuhan, pero hindi pa aabot dun sa level ng dadalhin sa bahay. Hindi siguro umabot dun at naging magjowa na si Helen at si Wendell. Which is, yung mga kamarkada, isa yan sa sana maging requirement ninyo. Kapag ka naghahanap kayo ng jowa or ng partner, make sure mapapakilala kayo sa pamilya o kaya sa mga kaibigan. Hindi para, anong tawag dito, hindi para paghimasukan yung buhay niya or something like that. Pero it's para sa isang tao, it's a gesture na pagiging genuine. Kapag ka pinakilala ka dun sa pamilya niya at pinakilala ka sa mga kaibigan, may genuine, alam mo lang, genuine siya sa nararamdaman niya, may assurance na okay, actually, na tao to, oo, pinakilala na ako sa pamilya. Yan. Actually, alam mo, Bea, hindi pa nga ako masyado maniniwala kung sakaling sabihin mo kung sa mga kaibigan ka lang pinakilala eh. Kasi ang mga kaibigan, nalilibre yan. Ang mga kaibigan, nababribe yan. Tsaka meron yung meron yung pwedeng, uy, wag mo sasabihin kay alam mo naman, medyo, pare, on the rocks kami ngayon eh. Lagi na lang kayong on the rocks, pero kapapanganak lang ulit nung bago nyong baby. Yan, yung mga ganon. No, tapos pagka sa mga picture nyo, mag-asawa, ikaw pa yung nakakapit sa asawa mo, ganyan, love you babe, may pagganong-ganong ka pa, di ba? Ayan, pero on the rocks pala yun, on the rocks. Ayan. Ayan, pero pagka iba talaga, Bea, yung sinabi mo, no, na kapag siguro naimbitahan ka na ito talaga ang nanay ko, tatay ko, o kaya naman ito yung ate ko, yan, ito yung kuya ko, kapamilya. yung ipinakilala sa'yo. Pero siguraduhin ninyo na hindi ito yung mga kapamilya, yung pamilyang, alam mo yung, ano tawag mo rin? Yung padugo talaga. O, meron kasi yung pwede magpanggap lang rin na kaibigan eh. Oo, yung kaibigan mo medyo oldie na, na kinukonsinti ka, sabihin, ito yung tatay ko eh. Ay, ganun ba? Siya pala, ay, mano mo, tay. Ayan, tapos pagkahatid mo na, giinuman na kayo nung kumpari mo mas matanda. I mean, may mga ganyan. Di ba kaya nalusutan siguro itong si Helen? But, di ba, punta na nga tayo dito sa punto na bakit kaya tinanggap pa rin ni Helen yung offer nitong si Wendell na ipagpatuloy natin kahit na ganito nga yung sitwasyon. Ano ba, Bea, para sa isang babae? Ang pwedeng makapagpabago ng isipan ninyo. I mean, morally, you know it's wrong. Diba? Morally. Diba? Obviously, mali. Alam natin yan eh, na mali. Pero ano yung pwedeng gawin ng lalaki? Ano ang pwede mo makitang emosyon sa kanya para tanggapin mo siya na, sige, unawain ko. Niloko mo na ako eh. Pero bakit tatanggapin pa rin kita? Oo, yan. Ano pang, so, Well, I can't speak for like the entire female population, Popoy, no? Pero sa nakikita ko lang ha, sa kwento ni Helen, I'm not saying lahat ng babae ganyan. I'm not like that. Una sa lahat, dalawa lang ang pwedeng, ay hindi pala una sa lahat. Dalawa lang nakikita kong rason yan. Una is, na-antig ang lola mo dun sa drama-rama ni Kuya Mang Wendell. Kasi Popoy ganito ha, aminin natin, napakadalang natin makakita ng lalaking jumijiyak ng bunggang-bungga at talagang naglulupasay ng bunggang-bungga. Kasi nga, may ganun eh, di ba? Kayong mga lalaki, as much as possible, ayaw nyong makita yung ganung side ninyo. Kung iiyak man kayo, sa kwarto, whatsoever, eh, kami mga babae, so natural for us to, you know, walang problema sa amin magpakita talaga ng emosyon. Aminin natin yan. Kaya, nung nakita siguro ni Helen na si Wendell talagang naglupasay, it must mean something na talagang, oh my God, this is real, this is true. Na talagang gustong-gusto niya akong makasama. Doon na antig. Pangalawang rason is for selfish reasons. Kasi nga, na-inlove na si Helen. So, na-inlove na rin. Na-inlove na siya. At gusto niya rin talaga makasama etong si Wendell. Kaya alam mo yun, inisip niya na, wait, pagbibigyan ko muna ang sarili ko. Kasi total nakikita ko, napaka ano naman niya, gusto niya akong makasama. Sige, pagbigyan muna natin, baka pwede tayong humanap siguro ng paraan kung paano natin masosolusyonan itong alanganing sitwasyon natin. Ganon yon, naging ginamit yung pagiging positive thinker nang wala sa oras, Popoy. Nang wala sa lugar, yes. Doon, ginamit yung pagiging positive talaga na, okay, kaya natin to, Wendell, malalagpasan natin to, we'll find solution later on. Pero for now, sige, come back here muna. Kasi you cry, eh, hindi ko dito, ganon. Hindi ka na rito, pasok sa kwarto. Ito to! Kasi, alam mo yon, baka sobrang nag-enjoy talaga siya in a way ng pagmamahal, pag-aalaga, company. Well, yeah, Wendell na, oh my God, I can't let this go. Just like that. Alam mo yun, baka may iba pang paraan. Sige, gawa natin ng paraan. Balik ka dito. Ganun. Ano nangyari? Yan. Oh. Well, yan yung kaya nga tinanong natin si Bea, di ba? Meron kasing mga rason. Di ba? Huwag natin sasabihin na, ay hindi, may asawa ka na, shoo. Di ba? Hindi. Kailangan nating harapin ito. Kailangan nating harapin ng hindi yung tatalikuran mo na lang basta dahil sa hindi matuwid ako eh. Di ba? May mga ganyan kasi mag-isip. Di ba? Huwag tayo masyado nagpapaka-righteous naman. Di ba? Righteous o nagpapaka-matuwid ng wala sa lugar without even considering na ang mga tao ay merong mga emosyon. Katulad ni Ate Helen. Diba, she invested her emotions, diba, her love kay Wendell. At dun sa pag-iyak nga, sa paghagulgol, actually, hindi naman paglupasay, Bea. Iba yung paglupasay, may pasipa-sipa yun eh. Paghagulgol. Ayan, sa paghagulgol, oo nga, may mga lalaki talaga na mahirap para sa amin ang umiyak. But oo naman, umiiyak ang mga lalaki. Ayan, pero isa yan sa mga pwede mong isa lang sa maraming listahan ng sukatan na pwede mong malaman na sincero talaga o totoo talaga. Tunay ang sinasabi ng isang lalaki o ang kanya nararamdaman kapag ganyang napaiyak na sa sobrang napahagulgul pa. Iba yung napaiyak lang sa napahagulgul na at nagmamakaawa. Yan yung mga ganyan. Isa yan. Pero marami pa kasing checklist. Marami pa nakalista sa checklist na, o sige, tinanggap mo ulit. So what's the plan? Yan, yan yun eh. What's the plan? Eh, papaano? May plano ba kayo kapag ka nahuli? Diba? Mapaplano ba natin kung saan ako makukulong at saan ka rin makukulong? Anong room mo? Kasi pwede yan eh. O kung may makasuhan kayo ng concubinage o ng adultery. No, may budget ang magkakaso. Ganun eh. Diba? Sino kayang attorney ang kukuhanin natin? Diba? May mga ganyan na that you have to take into consideration. Hindi yung upak lang ng upak, tinanggap ng tinanggap, tapos para kayong bomba na naghihintay na lamang na sumabog. Diba? Pero meron pa namang second part eh. Ano kayang explanation nitong si Ate Helen? Huwag na natin masyadong pangunahan. Puro tayo, pakiwari dito. Oo. At siguro nga ganun din kamahal, 'di ba? Kamahal-mahal itong si Ate Helen. At syempre ganun din siguro ka #DearMOR, kamahal-mahal si Wendell din. 'Di ba? Alam mo nang ang daming sabit, 'di ba? Matindi ang mga sabit, Bea, pero hindi, sige, push lang. Love ko eh. He's worth it. Yan yung mga ganyan. It's worth it. Oh my God, it's worth it. Oh my God. Pero, tingnan natin, sana magbigay ng rason at tingnan natin kung ang ending ba ng story ito ay kamahal-mahal din. Kaya, tingnan natin. Kaya nga. 1:42 na. Samahan nyo lamang po kami para sa second part. Ako po si DJ PDJ Popoy. That's my Guapopoy. Of course, gorgeous Bea, Bea girl. Popoy at Bea, nagpatuloy nga ang relasyon namin ni Wendell. Alam ko namang mali itong ginagawa ko. Namin. Pero magsisinungaling ako pag sinabi kong hindi ko mahal si Wendell. Nagkaroon naman ako ng pagkakataon na matanong si Wendell sa mga totoong nangyari sa kanya at sa kanyang asawa. Popoy at Bea, it was a loveless marriage. Kinasal sila dahil kagustuhan ito ng mga pamilya nila. Sinubukan naman daw nila ni Wendell na mahalin ang asawa niyang si Melanie. Pero talagang walang nangyari. Popoy at Bea, don't get me wrong. I tried talking to Wendell para ayusin niya yung marriage niya. Kaso bigo ako. Nagpatuloy nga ang relasyon naming dalawa. Palihim kapag nasa labas, pero talagang intimate kapag kaming dalawa na lang. Mahal ko na kasi talaga si Wendell. He's a good man. A good man like him dapat binubuhusan ng pagmamahal. Kaya nga takang-taka ako kung bakit hindi magawang mahalin ni Melanie etong si Wendell. Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng lalaking walang bisyo, hindi maluho, at may maayos pa na trabaho. Sorry for the term, pero ang laking gaga mo pag hindi mo mamahalin ang tulad ni Wendell. Popoy at Bea, bilang ilang taon na rin kami ni Wendell, talagang nagpaka-girlfriend ako sa kanya ng sobra. Inalagaan ko siya, at sabi nga ng iba, I made a good man better. Tinuruan ko siya kung papaano manamit, binibigyan ng mga financial advice bilang magaling din naman ako sa pagnenegosyo. Popoy at Bea, together sure akong malayo ang mararating ni Wendell. Basta magkasama kami. Wala kaming hindi kayang gawin. Sadly nga lang, Popoy at Bea, I still have to face the fact na hindi legal na nakatali sa akin si Wendell. Nasa tuwing umuuwi siya, hindi ako ang nakakatabi niya sa pagtulog. Popoy at Bea, nakakatawa at nakakainis lang isipin na every time na uuwi siya kay Melanie ay may possibility na baka biglang maglambing si Melanie at makabuo sila. Sure na sure ako na pag nangyari yon ay may magbabago sa pagsasama namin ni Wendell. Yun talaga ang kinakatakot ko. Paano kapag dumating ang araw na yung taong mahal na mahal ko ay mawawala rin sa akin? Sa akin si Wendell at sa kanya ko. Kung sa tingin ng asawa niya eh hindi ka mahal-mahal si Wendell, pues ako, kaya kong mahalin si Wendell ng sobra. At yan ang totoo. Popoy at Bea, anong dapat kong gawin? Paano ko ba mapapanatili si Wendell sa tabi ko? Sana'y matulungan niyo ako. Umaasa na masasagot ang tanong, Helen. Dear M.O.R., ang mga kwento ng puso mo. Mga kapamilya, oras na natin, 10 minutes to go before 2 p.m. Yan na nga po, ano, ang, pagtatapos na nga ba? Pero mukhang hindi pa tapos, Bea. Pero ang daming mga tanong, ang dami ring mga haka-haka nitong si Helen dahil ipinagpatuloy ang relationship pero ang dami niyang tanong. Paano kaya kapag sila na lang nung asawa ni si Wendell at si Melanie ang magkasama? Baka makabuo sila, baka makaganon. I'm sorry, Helen, ano, doon sa puntong yon wala kang magagawa. Kasal sila, 'di ba? Ewan ko. Kaya sabihin mong ano to, parang ano pinwersa lang ano nung pamilya nila, pinagkasundo. And itong each other si... daw ha, hindi lang si Wendell yung hindi mahal si Melanie. Si Melanie din daw hindi mahal si Wendell. Ganon yung ganon sabi ni Ate Helen. Oo nga eh, pero I don't know, Helen, ano. Ayoko namang basagin yung trip mo na mahal mo itong si Wendell. Well, of course, I know mahal mo siya kasi nga you took the risk, 'di ba, na pasukin at sumabit sa ganyang klase ng relationship. Pero there are some stories, there are some statements talaga no na baka mga statement lang coming from Wendell. 'Di ba? Para lang hindi mo siya iwanan, para I don't know. Pwedeng nga magkamali ako pero malamang mga ano 'yan ano, mga statements just to make you stay. 'Di ba? Na hindi niya talaga ako mahal. Hindi niya ako inaalagaan. Well, behind your back, talaga naman napaka-caring naman pala. Ito lang pala si Wendell yung may problema sa kanilang asawa. Well, bottom line is, ang problema ng mag-asawa, hayaan mo sa mag-asawa. You're not part of that marriage. That's not your problem. It's their problem. Yun lang yung masasabi ko roon. Diba? Kung kahit ano pa sabihin niya, mahal mo nga siya, pero kung ano man mangyayari within their marriage, kanila yun eh. Kanila yun. Alam mo ba, Poy, nalaloka ako dun sa tanong ni ate mong Helen. Kung si Helen, kaibigan ko, tapos pumunta sa akin in person at tinanong ako, girl, paano ko ba mapaparatili sa tabi ko yung boyfriend pero may asawa na? I'll be like, the audacity of you to ask me, paano mo mapapanatili sa tabi mo ang isang lalaki at ikaw bilang kabit niya? I mean, ganito, ate mong Helen, no? O sige, mahal yung isa't isa. Okay, go push. Pero kung talagang mahal ka ni kuya mong Wendell, hindi ka niya ilalagay sa ganyang posisyon kung saan nasa ano ka, nasa alanganin ka, nasa hindi magandang posisyon ka, nasa tsakang image ang meron ka. Para kasing ano eh, parang ang nangyayari, mahal na mahal kita pero hindi ko kasi kayang iwanan yung asawa ko para sa'yo eh. So, mahal kita ha, mahal kita, promise. But like, I can't leave my wife for you. Parang, alam mo yun, so hindi mo pa rin pwedeng sabihin mahal na mahal ka ni Wendell. May reservation pa din. At yung reservation yon para yon sa legal wife niya. Ngayon, may elebs tayo kay Kuya Mong Wendell kung gumagawa siya ng paraan para, alam mo yun, iwan yung asawa niya dahil bukod sa mahal na mahal kanya, ayaw kanyang malagay sa kahiya-hiyang posisyon. Okay? Uh-huh. Tama yung sinabi ni Popoy, problema nilang mag-asawa yan. Bakit ikaw ang hahanap ng solusyon para kay Kuya mong Wendell? Tama yun. Mm-hmm. At saka sana mga kamarkada, no, yung mga katulad ni Helen na ganyan, hindi ikasasama ng pagkatao ninyo, hindi nyo ikakababa bilang tao kapag tinanggihan nyo ang bonggang-bonggang pagmamahal na inaalay sa inyo ng isang tao, ng isang lalaki or isang babae, whatsoever. Kung kailangan tanggihan, go tanggihan nyo. Okay, you always have to prioritize your well, hindi sa pagiging selfish, pero yourself. Eto kailangan, dito kailangan pumapasok yung yung pride nyo bilang isang tao. Okay? Pride and honor. Yeah, pride and honor. Mm. I mean, kahit ba sabihin natin may pumunta diyan, nagmamakaawa ganyan-ganyan. Hindi kayo magiging masamang tao pag dininay nyo, nireject nyo yung tao na yun. Okay? Lalo na kapag kaalam nyo na may asawa ng iba, wala tayong magkakamarkada. Ilang beses ba namin sasabihin? Actually, talo tayo dyan. Talo tayo. Alam mo, Bea, mag-iiba pa sana yung sagot ko. Kung sakasakali nga yung binanggit mo kanina, no? Kung sakali nakakita tayo kay Wendell ng effort para maghiwalay na legally, ayan, at gumawa na talaga ng paraan dahil nga sabi mo ang kwento sa iyo ni Wendell, Helen ay pinilit lamang sila ng kanilang mga pamilya para ipakasal noon, 'di ba? Sana ngayon kung talagang hindi naman nila mahal ang isa't isa for whatever reason, na hindi talaga pala kaya na mahalin ang isa't isa, eh sabihin nila sa pamilya nila, magpaalam sila, and then legally, 'di ba, ay maghiwalay na sila. 'Di ba? Buti sana kung nakakita tayo ng effort na ganun. Pero kahit nga on the process pa lang, Bea, hindi ko masusuportahan itong si Helen eh. 'Di ba? Nasa proseso sila, halimbawa ng annulment. Ayan, nag-file ng kaso. Ayan, may mga hearings. Tsaka na tayo mag-usap, kung ako kay Helen, kung ako sa iyo, Helen, at tsaka na ulit tayo mag-usap, balik ka na lang kapag ka libre ka na talaga. 'Di ba? Ganun na lang ang usapan natin. Kapag ka talagang annulled na o napawalang visa na nga yung marriage ninyo, eh sige, pag-usapan natin yung atin. Pero ngayon na pinaplano mo, yan, diyan kayo mag-iingat, pinaplano ko nang ang hiwalayan. Eh. Yan yung mga statement na ganyan. Hindi sinusubukan kong ang mahalin, pero hindi talaga kaya. At siya, ganun din sa akin. Mag-iingat kayo sa mga ganyan. Those are promises. 'Di ba? Yeah. Those are just promises. Hindi pa siya action. 'Di ba? Hindi pa siya, wala pang muscle yun. Those are just thoughts. Okay? Na wala pang muscle, wala pang pagkilos. Doon kayo mag-iingat. Pinaplano ko ng hiwalayan. Hindi, hiwalayan mo na muna. Tsaka tayo mag-usap. Ganun lang yun. Diba? Sabihin nyo, masakit eh, mahal ko na kasi, Popoy and Bea. Eh ikaw, okay lang ba sa'yo na maiskandalo ka? May business ka kamo, diba? Merong mga naniniwala sa business mo. Okay lang ba sa'yo na masira yung business mo, na siguro meron ka rin mga employee, no, na umaasa sa'yo, magsasara sila ng dahil sa napakulong ka? Ganyan, na-iskandalo ka, siniraan ka, 'di ba? Kung sakaling pumutok yung balitang 'yan, masakit, 'di ba? Maraming pwedeng maging kapalit. Okay lang ba sa iyo 'yon? Kapag ka nangyari ba 'yon, masasabi mo ba sa sarili mo that Wendell is still worth it? Ha? Ganun ba? Alam mo, Popoy, gagamitin ko yung term mo kanina, muscle. Walang ka-muscle eto si Wendell. Kasi atin mong Helen, di mo ba napansin? Doon pa lang sa kwento niya na pinilit lang kami ng mga pamilya namin, di namin mahal ang isa't isa. Gaano ka-spineless ang isang tao para pumayag sa kagustuhan ng pamilya, magpakasal sa isang tao nang hindi mo naman mahal. Eh doon pa lang, di ba? Doon pa lang hindi niya kayang pangatawanan yung sarili niya. Hindi ko naman mahal yan, eh, ba't ko pakakasalan yan? Doon pa lang, senyales na yun na walang kamasal-masal itong si Wendell. Sunod lang siya ng sunod doon sa gusto ng mga tao sa paligid niya. So wala ka rin aasahan, okay girl, wala ka rin aasahan na magagawa niyang iwan yun para sa'yo kasi wala nga siyang kamasal-masal. Wala siyang, ang tawag dito, wala siyang tapang na ipagtanggol. Walang, niya tumayo sa sarili ng paa against the family. Ang term dyan is walang gulugod, walang spinal cord. Diba ang tao kapag ka malambot o walang spinal cord, nahuhukot, nakukuba. Ayan. Oo, walang gulugod. Eh, hindi ka kayang i-ano niyan, i-out in public. Hindi niya pwedeng ipaglaban yung, yung sarili niya nga, hindi niya maipaglaban eh. Diba? Yung ganun na lang. Ano to, patago na lang forever. And then, yung tanong mo kasi dito, ayaw, magiging masakit to para sa'yo. Dahil ang sagot doon sa tanong mo nga na paano ko ba mapapanatili si Wendell sa tabi ko, hindi mo siya mapapanatili. Aalis lang siya kung convenient sa kanya. Babalik lang siya kung convenient lang din sa kanya. Why? Kasi always ready ka. Kasi always nandyan ka. Pero kung aalis ka na rin dyan, hindi ka na sana nakakabuo ng tanong na ganyan. Diba? Dahil yung tunay na nagmamahal sa'yo, hindi mo kailangang isipin o isipan ng paraan kung papaano siya mapapanatili sa tabi mo. Diba? Dahil hindi aalis sa tabi mo ang taong totoong nagmamahal sa'yo. Diba, Helen? Ganun yun. You cannot keep a person who doesn't want to be kept. Ganon. Kaya diba, dahil eto maniwala ka o sa hindi, eto totoo to. Marami dyang iba ang higit kay Wendell. Hindi mo lang nakita kasi hindi pa lumalaya si Wendell sa buhay mo. Try mo lang paalisin. Bitawan mo yung dala mo sa mga kamay mo at for sure meron at merong darating na bago or papalit na mas higit pa. I'm telling you, Day, maniwala ka. Utang na loob, Day. Ha? Utang na loob. Teka lang, tataas na naman presyon mo. Magbasa muna tayo ng mga komento rito kapag ganito mga kwento, Bea. Ayan, tinatawagan din po namin ha, ang mga gustong magpadala ng inyong mga kwento. Sige na, isend yun na yan sa amin dito. Diba, pwede naman nating ibahin ang mga pangalan ninyo para protektahan syempre ang inyong mga sarili, ang ibang mga taong involved. Pero we welcome yung ganitong mga stories kahit ano pa po yan dito sa Dear M.O.R. Basa muna tayo ng mga komento, Bea. Opo, ako muna. Yan, go. Ko. Kasi, eto ha, sa story ni Helen, nag-aalala siya, paano pag ano, mag-ano sila, tapos makabuo sila, ganyan-ganyan. Eto sabi ni Antoinette Acuña, what if ikaw yung mabuntis? How about your sister kid? Diba? Inaalala mo mabubuntis yung babae, paano kung ikaw ang nabuntis? O, ano? Anong status ng junanakay mo? Illegitimate. Diba? Yeah. Unless pipirma si, si Wendell at papagamit niya yung apelyido niya. Ayan, as which is, pwede naman yata yung ganun, Bea. Pero, syempre, papeles yan eh. O, papeles yan. Merong ano, kumbaga, merong, nagkasilipan, may trail of ano, sabi, may anak ka pala sa labas, may anak ka pala, may ganon. Issue yan. Oh, babalikan ka ngayon nung legal wife. Oo, diba? Dates. Sabi ni Sherry Gonzalez, Ate Helen, matanda na yang si Wendell. Pwede mo siyang pagdesisyonin kung talagang di sila nagmamahala ng asawa niya. Bakit di niya magawa makipaghiwalay ng maayos para masabi niyong legal kayong dalawa? Exactly. Diba? Maganda yung sinabi ni Sereo. Hindi naman sa ina-encourage natin. Maghiwalay na kayo, ganyan. Pero kung wala talagang pagmamahalan sa isang relationship, bitiwan nyo na yan. Totoo naman yun. Maghiwalay kayo ng maayos. Pwede naman kasi. Pero wala namang, ano eh, wala namang, wala ngang plano, Bea. Diba? Na hiwalayan niya si Melanie. Diba? Wala naman. Chika mga ganun. Si Renny Boy, sabi niya, hindi naman sa pagiging KJ ko ha, kasi mahirap yan. Paano po pag nalaman ni Ate Helen? Ay, paano nalaman po Ate Helen kung bigla mag-file ng case at tupakin si Melanie? So, for that, kung alam mong mahirap ka na, alam mong hirap ka na, pansamantala ay bitaw muna. Sorry, pero para din naman sa kabutihan mo ang mapapayo ko. Kesa naman sa magkasuhan pareho. Ayan. Abala pa yan sa both parties. Sabi. Nakakahiya na, may gastos pa. Yung hiya, ano yan, ililipas yan, Bea. Pero kumbaga, yung napahiya ka, Yung sinabi mo halimbawa nung Sabado, pinagpiestahan nung Linggo, pinag-uusapan pa rin nung Lunes, pero malamang sa Martes may iba ng issue. 'Di ba? Pero yung gastos, wala eh, may pirmahan kayo ni attorney diyan. Tapos pagpupunta ka ron sa korte, may gastos pa. Tapos nandun na naman si attorney, bayad ka na naman. Pakakainin mo pa yun para hindi pa bayaan yung kaso mo. Diba? Tapos pagka ano, nag-leave ka pa sa trabaho, nabawasan na naman yung patas mo sa... Ang dami eh, mas maano yung gastos eh. Mas nakakakilabot yun eh kung isipin eh. Oo, eh pwede ka namang ano, pwede ka namang magkaroon ng love story na gastos-free, stress-free kung pipiliin mo lang, 'di ba, Ate Helen? Sabi ni kami nakita ko payo ni ano ni Paul Santos. Dapat daw kapag ka magjujuwa, ganite. Teka lang, 'di ba? May valid IDs. Tapos may Senomar. Tapos kailangan may pasiay muna yung mismong bahay. Okay. Pwede rin. Pwede rin. Why not? Why not? Para sa ikay tatahimik mo, di ba? At yung hihingan mo ng Senomar, kung totoong mahal ka niya, he or she wouldn't mind na kumuha siya ng Senomar para sa, alam mo yun, ikapi-peace of mind mo. Why not? Di ba? I-comment ka na dyan, Hoy. Ito, ang magagandang mga katanungan, Bea, na feeling ko masasagot mo naman talaga to. Sabi ni Veron Tino at ni Mary Jane, papaano po bang magpadala ng story? Saan po pwede itong isend? Bea, please. Well, una sa lahat, napakaraming paraan. Diyan sa M.O.R. Facebook page or sa Dear M.O.R. official page. Mag-PM lang kayo. As simple as that. Send kayo ng message. At ngayon palang sinasabi ko na sa inyo, wala kayong kailangang alalahanin sa privacy ninyo. Pwede natin i-tweak ang mga dapat i-tweak para alam mo yon, hindi masyadong siwalat or kalat yung identity ninyo out there. Or mag-send kayo ng email dearmor1019@yahoo.com. Ay, alam mo, dapat palitan na natin yung ano, gawa tayong panibago kasi yung 119 charot. Pero yan, as simple as that. Nakakamiss eh. Yung merkada, ulitin ko ulit, make sure na pag nag-send kayo ng letter ninyo, actually kahit hindi nyo pa muna isend ng buo, mag-send lang kayo muna ng PM. Hello po, pwede po ba akong kemi-kemi ganyan-ganyan? Antayin yung reply o mag-checkahan kayo ng producer namin or ng writer namin kung meron ang i-assign sa inyo. Okay? Make sure lang mag-reply kayo kasi syempre hindi nyo naman masasabi lahat sa isang bagsakang sulat, di ba? Checkahan to. Yes. Jingleyado, sabi pa naman barangay clearance tsaka NBI clearance din ho, pengi na. Pwede. Malay mo ba kung may ano, kasi ang dami, ayun ako po, mawa na rin. Baka may kaso sa barangay, nagnanakaw ng ano, CCTV. Oo, yung nagbabantay sana sa mga magnanakaw, ninanakaw mismo, natawa ko nung dati, mga CCTV ang tinitira, ninanakaw. Ay, just me po, meron akong tiyahin po, Poy, na alam mo, bonggang-bonggang love life, tapos malamala mo, bumalik sa ibang bansa kasi ang patong-patong na pala ng kaso ng estafa. Pero hindi niya na ano, hindi niya ang tawag dito, hindi niya naramdaman na magjowa sila kasi happy-happy eh, diba? Naku po. Parang sa pagkatahin na, pwede naman, NBI clearance, pacheck nyo kung may kaso or what. Ah, gano'n? Ano, patong-patong yung kaso na naging jowa ng tita mo. Oo, and I mean, ano, biglang giniwan yung Tita Bells ko. Sabi, magbabakasyon lang daw, pero hindi na bumalik dito sa Pinas. Kasi yun pala, ang dami na naghahabol sa kanya. Na, dito. Dito sa Pilipinas, ang dami. Pero dun sa tita mo, eh paano, patong-patong rin siya? Ang naging kaso sa tita mo. Naging patong-patong rin kaso niya. Sa tita mo mismo, ha? Alam. Oo, patong-patong. Parang naglalaan sa mga kayo. Oo. Sayang, nakapatong na rin eh. Ay, nako! 8 minutes makalipas ang alas 2 ng hapon, mga kapamilya. Maraming salamat nga po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito. Hintayin po namin ang inyong mga kwento. Ipagkatiwala niyo po yan dito sa Dear M.O.R. Okay? At syempre, magsilbing aral din. At syempre, pwede rin makapagpatawa, pwede makapagpasaya at maka-inspire ang inyong mga kwento sa marami pa nating mga kamorkada all around the world na mga nanonood, nakikinig sa atin sa iba't ibang pamamagitan pamamaraan sa Facebook, sa YouTube, sa Spotify, sa Apple Podcast, sa Alto App. Ayan, thank you so very much. Yon. At syempre, dito na rin po kami magpapaalam. Ako po si DJ PDJ Popoy, that's my Guapopoy. And of course, gorgeous Bea, Bea po. At ang lagi namin paalala, stay safe, stay healthy, at kahit ano nga po mangyari, mga ka-family, please, stay happy.